sasabihin ko na sa inyo kung ano yung tunay na reason ko kung bakit nakipag-swap ako ng Aerox sa GSX S150 ko. Woo! Ayan guys, naka-Aerox na tayo. What? At ayan, Aerox na yung dala natin ngayon kasi may nangyari kagabi. At pakita ko sa inyo kung saan ako kagabi. At medyo madilim yung video kasi ewan ko ba dito sa Hero 4 ko, kapag gabi sobrang dilim talaga. So sorry na lang. At makinig na lang kayo sa mga sinasabi ko. So ayan, ito yung nangyari kagabi mga tol. What is up mga tol? It's me again, Easy Rider. At ngayon aalis tayo ng bahay kasi meron tayong katatagpuin na kaibigan. Alam niyo naman at nakita ng iba na nag-post tayo sa page natin na merong nag-alok sa atin na mag-swap ng motor, itong GSX S150 ko, na swap daw sa kanyang Aerox na ABS. So ayan, nice. Boss, good evening. Ayan na yung Aerox mga tol. So hindi lang natin ipapakita yung mukha ni sir kasi ayaw niya. So ayan, pag-uusapan muna namin kung anong magiging deal namin at babalikan ko kayo mamaya. Ciao muna, buyers. So yun na nga yung nangyari kagabi. Pero bago yan, nandito tayo sa Budlaan kasi papunta tayong Busay. At punta tayo sa bahay ng kaibigan ko. May hatid lang ako. Lakas makamoto det. Ayan. At yun na nga yung nangyari kagabi. At nag-usap kami ni Bossing. Pinuntahan niya ako sa bahay. Malapit lang sa amin yung 360 Pharmacy. Ayan, shout out, baka naman 360. So yun, at tinignan namin yung dalawang motor. Nag-test drive din ako, nag-test drive siya. At sabi ko naman sa kanya, huwag muna natin bilisan yung desisyon kasi parang biglaan eh. Pati ako na-shock na din. Nag-PM lang siya sa akin, ayun. At ayun, pinuntahan niya ako sa bahay. So yun na nga, naging ano kami, naging Rusi. Hanap, usap, deal. Oh, Rusi dyan, baka naman. Putya. Naninibago pa ako, walang engine brake. So ayun, at nakapag-desisyon agad kami kagabi na diretso na. Dalhin ko na tong motor. Tapos dinala niya yung motor ko. Pero pinadala ko muna sa kanya yung box kasi tong Aerox niya wala namang bracket para sa top box. So balik tayo sa Aerox mga tol. Marami kasing nagtatanong kung bakit ko daw isiniwap yung GSX ko sa isang scooter. Malakas din naman tong Aerox. At merong mga nag-PM sa atin sa page natin at personal na bakit daw makipag-swap ako. Dihado daw ako kapag nakipag-swap daw ako. Tapos straight swap pa daw mga tol. Kasi yung price nito is 119 if I'm not mistaken. At yung sa akin naman 112. May mga accessories na yon. At ito naman meron din. And naka-set up na yung panggilid.
Kaso lang natatakot ako mag-banking dito. Wala kasing engine brake, naninibago lang ako. So yun, yung iba naman ang sabi mo, bagal yung Aerox, wag, ganyan. Dehado daw ako sa makina. Kasi syempre naman malaki yung pagkakaiba ng scooter tsaka manual, mga tol, di ba? So talagang depende na lang sa driver, depende na lang sa akin yun. Ang pangit ng daan dito. Depende na yun sa akin, mga tol. Kaya bakit ko isinugal to, kasi meron din akong rason. Ayun. At shout out nga pala sa mga kasamahan ko sa GSX RS150 Cebu chapter. Sabi nila i-kick daw nila ako. Wag na, ako nang magli-leave. Joke lang. So yan na nga. At may mga binubuli pa ako na kapag magra-ride daw kami, pwede daw akong sumama, pero make sure na makakahabol daw ako. Mga mayayabang. Ito din si yan, karera tayo. Oh yeah, walang problema sa akyatan, mga tol. Aray ko po. Kailangan palitan ng shocks nito. Sobrang tagtag. Pag dumaan ako sa mga malulubak na daan, parang lumuluwag yung mga internal organs ko. Ang sakit sa kalamnan. Oops, basa. Hoy, kuya. Putik. Ha? Ay nako. Check natin yung GoPro, baka nabasa. Check. Yun. Nadumihan tuloy ako, mga tol. Wait lang, nandito si Joems. Hanapin muna natin si Joems. Where are you, Joems? Oops. Yun. Right, let's go. Kumba Heaven. Ayan. Try nyo dyan, mga tol. Masarap dyan. At saka overlooking. So habang kumakain kayo, ang sarap ng view nyo.
So ayun guys, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung tunay na reason ko kung bakit nakipag-swap ako ng Aerox sa GSX-S 150 ko. But bago yan, para sa mga sinabihan ako at yung mga itinapkoil ako dahil nagpalit na ako ng motor, isa lang masasabi namin sa inyo, it's a prank! Prank lang yan mga tol. Ito yung Aerox, ayan. Sa kaibigan ko to, si Boss Gio Sarda, ayan. Sa kanya to, at nag-swap lang kami para naman makapag-try siya ng manual. At ito naman sa akin, i-review ko to, yung Aerox. So antayin nyo sa isang vlog ko ang review ko ng Aerox. At ang daming naniwala sa akin na sinop ko talaga yung GSX ko, but it's a prank. pati sila na-prank ko din tong mga to. So ayun na nga. Thanks for watching guys. This is Easy Rider. At please subscribe to my channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At also please click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos ko. Again, this is Easy Rider. Ride safe, just take it easy. Ciao.